Ayan, ito na ngayon guys ang ating mga ingredients. Ayan ang luya, bawang, sibuyas. At ito ngayon yung ating pansahog. Ang isasahog ko ngayon piniritong gigi lang. At saka hipon. Ayan, at saka syempre importante to. Ito. Ayan, importante yan, bagong. Tapos ayan ngayon yung laing. Hinay ko na siya kanina. Ayan, kasi ito ngayon yung gata natin. Ito yung kasang gata. Tapos ito yung pangalawang gata. Ayan, inigisa muna natin siya sa bawang, sibuyas, luya. Para masarap siya. Ayan guys, tara. At na natin ang ating pagluluto. Let's go! Ayan guys, kumukulo na siya. Talagay na natin ngayon yung bagong. Ayan. Ganyan natin ang isang kutsarang bagong. Tapos, talagay na natin yung hipon. Ayan, ilalagay na natin itong hinimay na gabi. Dahon niya. Ayan, pagsama-samahan lang natin siya. Ayan, ngayon pakutuloyin natin siya guys na mga 10 to 15 minutes. Ayan, update po kayo. Ayan, ayan na guys ang ating gulay na laing. Pinataang laing. Ayan na siya ngayon. Malapit na siya maluto. Nilagyan ko na siya ng sili. Malapit na siyang yan ang napakasarap na ginulay na laing. Yan, sa mga taga-probinsya dyan na mga kagaya ko, nilig sa gulay, ayan. Yan ang ating recipe ng ulam namin for today, lunch. Napakasarap. Mapapa-extra rice ka talaga dito. Ayan, mausok. Nauusukan mo aking cellphone. Ayan, kailangan medyo maglangs-langs pa ng konti para mas masarap siya. Pritong gigi lang, tsaka hipon ang ating pansahog dito. Ayan guys, ready to eat na. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you so much. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, Bicolana Vlog, pa-subscribe naman at papindot ng bell button para updated kayo sa aking mga ina-upload araw-araw. Ayan, maraming salamat guys. Thank you. Bye-bye.